Magandang hapon mga kaibigan, mga kababayan, mga kapapilipino. Ako po si David DeAngelo, tumatakbo pong senador sa ilalim ng bandera ng partido Lakas ng Masa kasama si Nakalyo Didi Guzman. Ako rin po ay tagapangulo ng GPP Kalikasan Muna, Green Party of the Philippines at ng Kalikasan Muna Coalition. Ang paglaban po natin ay hango ng Code Red for Humanity na deklarasyon ng IPCC. Sa susunod pong siyang na taon, ang itataas po ng ating temperatura ay 1.5 degrees centigrade. Ito po ay sigurado na. At kung gaano pa po ito tataas, nakadepende po ito sa aksyon ng ating pamahalaan at ng pamahalaan sa isang bansa. Subalit, so, ni isa po sa mga kandidato sa mga senador ay wala pong nagdadala ng laban ng kalikasan. Mayroon pong nagsasabing mga kalikasan, subalit so sila po ang nangunguna sa pag-convert ng mga agrarian na lupain. Kaya po, isa po, sa ating panukala, pagpo po ng pagkakataong maging senador, ang magpasa po tayo ng Climate Emergency Bill na kung saan ilalagay dito ang pagsusuri salahat lahat ng zona ng ating bansa para malaman kung alin ang kritikal para sa immediate na climate resiliency response. May mga paparating na bagyo, tayo tayo ng tayo ng bahay at mulit-muling nasisira sapagkat ang mga bahay po na ito ay hindi climate resilient. Patuloy po natin hindi pinoprotektahan ang ating mga watershed kaya palala po ng palala ang kakulangan natin at krisis sa tubig. At yan po ang dahilan kaya may isang dating senador na namimili ng mga water district. Sa kakat ang tubig po ang susunod na langis. Pasama rin po nating riripasuhin ang rice tariffication law na nagpapahirap po sa ating mga magsasaka at nagpababa ng presyo ng palay na 11 pesos lamang. Unahin po natin ang ating mga kababayang farmers Unahin po natin ang ating agrikultura na matagal na nating pinababayaan. Ang ating mga maing isda na hindi natin binibigyan ng sapat na alalay. Nagbumukhang kawawa ang mga kababayan natin. Kasama rin po natin ipapatupad at ipapasa ang Environmental and Protection and Enforcement Bureau. Noong nakaraan lang po, tatlong ranger ng masungi ang binaril dahil wala silang proteksyon. Kailangan po ng BNR na mabigyan ng police power nang sa gayon sila mismo ay makapagprotekta sa ating sa kanilang mga sarili at mahuli ang mga environmental terrorists na winawasak ang kinabukasan natin at kinabukasan ng ating mga anak. Kasama rin po natin ipapasa ang pagsuporta sa sustainable transportation. Meron po tayo mga bike lanes, na may mga poste sa gitna. Anong klaseng bike lane yon? Nagtatayo tayo ng expressway sa tabi ng isang malaking ilog ng Pasig River. Sasaraduhan natin ang natitirang open space ng ating bayan. Kailangan natin ng more open spaces. Kailangan din po natin ripasuhin ang ating educational curriculum para isama ang green education at ang multiple level intelligence education. Ang atin pong mga bata ay hindi lang academic ang talino, pati po ang arts, music, and culture. At isa pa po sa pinakalaga mga ang response sa COVID-19 pandemic. Kailangan po forward moving tayo. Ito pong COVID-19 ay hindi pandemic. Ito pong magiging endemic. At dahil sa Code Red, may mga darating pa pong sakit. Ang kailangan natin, palakasin ang ating healthcare system na matagal ng pinabayaan. Bigyan ng halaga ang kalusugan ng bawat mamamayang Pilipino lang sa ganun. Hindi sila nagmamakaawa para lang sila ay mabigyan ng kalusugan. Bigyan ng pondo ang mga ospital at magpatayo ng mga ospital na haharap sa mga susunod pang pandemya ang aking pong kandidatura ay isang Extinction Rebellion. Kandidatura para sa bayan. Kaya po ang signatory ko ay isang saludo na hango sa Hunger Games mga kaibigan. Ito ay isang pag para sa kalikasan at kinabukasan. Maraming salamat po.